Hello everyone! Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang napapanahon. Welcome po sa Ders TV! Andito na naman ako para maghatid ng mga bagong balita tungkol sa TBJ and syempre sa Eat Bulaga. At isa na nga sa ating pag-uusapan ay tungkol sa kumpirmasyon na ating nasagap na isang TV show or TV program ang magsasara at bilang na po ang araw dahil sa problemang pinansyal. Just in po ito at ang tanong ay anong show yan? Mamaya idedetalye ko sa inyo ang buong article tungkol dito. Okay? At bukod pa nga dyan, atin ding pag-uusapan ng tungkol sa Lenten special ng Eat Bulaga na kumpirmadong may presentation sila for Holy Week special after 4 years po. Ngayon lang ulit sila gagawa ng Lenten special at ang balita ay sinisimulan na pong ishoot ang ilang eksena dito. Nako mamaya detalye ko sa inyo at pag-uusapan natin ang tungkol dyan. And syempre, pag-uusapan din natin ang ilang naging ganap kanina sa Eat Bulaga, pero bago natin pag-usapan lahat yan, ay ibabahagi ko lang sa inyo na trending ang hashtag legit Dobercads na merong 2,186 na posts dito po sa Twitter. Samantalang trending din ang hashtag Maine Mendoza na merong 2,553 na post. So talaga namang yung naging guessing po ng BGYO ay pinag-uusapan din sa Twitter kanina. Ayon nga po sa mga netizen, magandang promotion ang makita sa telebisyon itong BGYO dahil dagdag exposure din ito sa kanila para lalong sumikat. So walang hindi po talaga na sila ay mapapansin ng mga tao pag sa Eat Bulaga sila tumapak kasi marami po ang nanonood sa Eat Bulaga every tanghalian. Samantalang alamin naman natin ang online viewers ng Eat Bulaga kanina. So sa Eat Bulaga TBJ na YouTube channel, merong 56k na nanonood. Samantalang sa TV5 Philippines naman ay 45k ang nanonood. Total of 101 online viewers ang Eat Bulaga. Samantalang ang tahanang pinakamasaya naman, alamin natin kung ilan ang online viewers nila sa YouTube. So sa tahanang pinakamasaya, merong 544 na nanonood. Samantalang sa GMA Network naman ay may 1.9 na nanonood. Total of 2,444 online viewers ang tahanang pinakamasaya sa YouTube. So sa online views pa lang po ng mga live nila, alam nyo na kung anong show or programa yung dinadagsa ng mga manonood. So kanina po ang saya dyan sa Eat Bulaga, ang daming hinandang sorpresa ng produksyon sa ating lahat. From Barangay Bulagaan to therapy, napakasulit. Talagang binusog ng Eat Bulaga ang mga viewers nila na nanonood kanina. Yung naging guesting din po ni Enrique Gil sa Eat Bulaga, napakasaya din, grabe, no? Nabulabog ang buong Eat Bulaga studio sa kagwapuhan na taglay nitong si Enrique Gil. Bagay siya sa Eat Bulaga mag-host, Malakas yung karisma niya katulad ng isang Alden Richards. Yun nga lang, wala ata sa bokabularyo nitong si Enrique Gil na maging host, no? Sa pag-acting lang siya nakapokus. Pero malay natin, di ba, bilog ang mundo, hindi natin masabi ang mga mangyayari. Samantalang pag-usapan naman natin itong picture ni Lola Belena kung saan siya pala ay nagpunta sa bahay nila Tito Sotto pero hindi siya abiso na pupunta siya doon. Kaya ang sumalubong sa kanya ay mga asong mababangis. Kaya kung inyong mapapansin, ang itsura dyan ni Lola Belen ay parang naiiyak sa takot, no? Natatakot siya na baka siya po ay lapain ng aso nila Tito Sotto. So marami pala yung aso dyan sa looban ng compound, no, nitong sila Tito Sen. So magandang protection yan sa mga akyat bahay at mga may masasamang loob. Ito naman po yung family picture ni Labosing at Pauleen Luna-Sotto na kung saan ay binahagi po ni Poleng sa kanyang Instagram na siyang binahagi naman ng TBJ na page sa Facebook. So beautiful family at hindi halatang may edad na dito si Bossing Big Sotto, ha? Parang hindi siya tumatanda. Ang cute nila Tali at Baby Moshi. Ito yung naging photoshoot nila nung nakaraan. Ngayon lang po nila inilabas. Samantalang ang Eat Bulaga po ay kumpirmadong magpepresenta ng Lenten special nila at ang balita sinisimulan na pong ishoot ang ilang ganap doon. Marami po ang excited dito kasi after ilang taon, 4 years ata, no, na natenga itong Eat Bulaga. Muli ulit magpepresenta ang Eat Bulaga ngayong 2024 ng Lenten Special. Kinumpirma po yan ni Tito Sotto sa kanyang Instagram na nagpo-photoshoot na po sila for Lenten Special. Ang sure pa lang po na mga kasama dyan ay sila Maine Mendoza, Jose Manalo, Tito Sotto at si Ryzza Mae Dizon. Pero for sure, kasama din dyan si Bossing Big Sotto and syempre, maging si Boss Joey, diba? And yung ilang mga legit dubber cards. Sa mga nagtatanong po kung ang singing queens ay kasama, hindi po natin sure. Pero maaring meron silang part doon na sila po ay kasama, no? Sana lang talaga kasama po sila para makita din natin kung sino yung may mga potensyal maging artista at sumikat, di ba? Samantalang isang TV show naman ang kinumpirmang mamamaalam na dahil sa usaping pinansyal. Ito ay inilabas ng PEP, wala silang binanggit kung anong show ito, pero alam kong may naisip kayo kung anong show ito. Ayon nga po dito sa headline ng PEP, no? TV program bilang na ang mga araw dahil sa problemang pinansyal. Ito po ay by Jojo Gabinete, 14 hours ago. Inilabas. Ayon po dito, maraming mga manggagawa sa telebisyon ang maapektuhan, kabilang ang mga artista, mga bida ng programa kapag natuloy ang pamamaalam nito. Tumutulong sa paghahanap ng solusyon sa mabigat na problema ang aktor na bahagi ng programa. Sinamahan ng aktor ang TV executive ng makipagpulong ito sa mga advertisers para patuloy na suportahan ang kanilang show na naharap sa malaking pagsubok. Malalaman sa mga susunod na araw ang magiging kapalaran ng programa dahil marami na ang mga kwentong naglalabasan kaya mahirap nang makontrol ang mga balita at lihim ang sitwasyong pilit na pinagtatakpan. Ang malaking problema sa pananalapi ang dahilan kaya bilang na umano ang mga araw sa telebisyon ng isang programa sa kasalukuyan pinag-uusapan at pinag-aaralan na ng mga namamahala sa produksyon ang ipapalit sa programang maaaring maisalba pa kung malulutas ang problema sa perang milyon-milyon na ang halaga. So yan po ang nilalaman ng isang article, hindi po nila pinangalanan ang naturang show. Pero dun sa word na marami na ang kwentong naglalabasan, parang alam ko na ang kasagutan dito kung anong show yung tinutukoy nila dito. Pero yung guess ninyo is good as mine. Ito na nga kaya ang isang programang lumalagapak na po yung ratings. Abangan na lang natin yan kasi mahirap pong magsigurado. Pero dito sa sinabi nila nung huli na milyon-milyon na po ang halaga na problema, diba meron po nung nakaraan na inilabas yung isang article, hindi ko sure kung anong article yon. Basta sinulat nila doon na 800 million na ang utang sa Mother Network ng show na to. Kaya hindi po makapag-renew. Plus, present ulit yon dito sa pa-blind item ng PEP na milyon-milyon na po ang halaga ng lugi. So, anong TV show po ito? No, magkomento kayo dyan and babasahin ko yan kung ano ba yung programa na tinutukoy ng PEP.